Patuloy tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation sa pagkalapa ng ating mga mahalagang impormasyon. Kapiling naman natin sa ating communication live via Zoom ang presidente ng National Diwa Council of the Philippines. At siya ho mga kabombo, si Commissioner Mando Yusuf at nakakausap natin ngayong araw ho na ipinagdiriwang ang panahon ng Idil Fitir para ho sa ikalilinaw ng mga bagay-bagay, lalo na doon sa mga hindi na mga non-Muslim, ika nga, no? At mainam na marinig ho natin ang kabuuan pa ng mga pagpapaliwanag hinggil ho dito. By the way, si Bombo Dennis Hamito po ito, and together with me si Bombo Jaira Hangayo, at kayo ho ay napapakinggan at napapanood sa pamamagitan ng Bombo Radio Philippines at ang ating digital platform. Ano po ang kahalagahan ng Idil Fitir sa pananampalatayang Islam para po sa kabatiran ng lahat? Ang pagdiriwang ng Idil Fitir sa buong mundo ay isa sa pinakamahalagang pagdiriwang ng Muslim world sapagkat ito ay bilang pagpapasalamat doon sa pagtatapos ng pag-ayuno sa loob ng buwan ng Ramadan. Ang mga Muslim ay nag-ayuno po sa loob ng 30 o 29 or 30 days sa loob ng buwan ng Ramadan. Commissioner, kapag ganitong Idil Fitir, ano po yung kadalasan na ginagawa? Yung mga common activities, ano? Very familiar tayo pagka panahon ng Pasko para sa mga Katoliko at mga kaparehong pananampalataya. May, kumbaga, chain of activities, ano? How about dito po sa mga kababayang Muslim at mga kagaya po ninyo na, may ganitong mga pagdiriwang? May mga simultaneous Islamic activities din po ba na idinaraos para dito? Ang Idil Fitr po ay pinagdiriwang sa pamamagitan ng pagtitipon ng mga Muslim sa isang lugar kung saan isinasagawa ang pagdarasa na tinatawag na Idil Fitr prayer. Pagkatapos noon ay meron kunting sermon or khutbah ng Idil Fitr. Pero bago po isasagawa yung pagdarasal at pagkakaroon ng iba pang mga activities, ay kailangan makapagbigay tayo ng Zakatul Fitr. Ito po yung katumbas ng 2.5 kilong bigas. Binibigay po ito bago magsimula ang proseso ng pagsasagawa ng Salatul Idil Fitr dahil ito ay binahagi natin sa mga mahihirap, sa may mga kapuspalad upang makasabay sila sa pagdiriwang ng Idil Fitr. Kaugnay ho niyan, ano, paano po ba ang mga brother Muslims natin na nasa malalayong lugar na hindi ho sa sentro ng mga Islamic activities tulad, halimbawa dyan sa Northern Luzon o kaya iba pang parte ho ng ating bansa. May mga sentro din ho ba na pwede nila na pagdausan ng kanilang mga duty as Muslim during Idil Fitir at papaano ho ito isinasagawa? Meron po, halos lahat na po ng sulok ng Pilipinas ay may mga Islamic center at may mga mosque. Nagtitipon din sila doon at doon na nila sinasagawaan ang kanilang pagdiriwang ng Idil Fitr. Ang akin pong katandem dito si Bombo Jaira Hangayo, may ilang katanungan din para po sa inyo. Kadalasan, Commissioner, inaabot din ba ng ilang araw ang selebrasyon ninyo or isang araw lamang po? Ay hindi po, ang Idil Fitr po ay 3 araw lang. Ito ay magsisimula, halimbawa bukas ang Idil Fitr, pangalawa, pangatlo, tapos na po yon. Pero ang pinakabuod ng Idil Fitr ay yung Salatul Id po, yung pagdiriwang ng hudyat ng pagtatapos ng buwan ng Ramadan. Kung bukas po ang Idil Fitr, bukas din po ang buod o pinakakabuuan ng celebration ng Idil Fitr. Pero yung pagdadalawan, pagbibisitahan ng mga magkakamag-anak ay maaari pa po ma-extend hanggang pangalawang araw, pangatlong araw. So in case may mga Christians na nagnanais din bumisita sa mga Muslim residents during Idil Fitr, ina-allow din po ba ito, Commissioner? Hindi lang po ina-allow sa mga residences. Kaya nga po mas in-encourage yung pagdiriwang ng Salatul Idil Fitr sa open place. Like dito sa Quezon City, dito po sa Quezon City Memorial Circle. Doon naman po sa Bandang Manila, doon po sa Rizal Park ang pagdiriwang ng Salatul Idil Fitr upang makabahagi, makisaksi at makita ng atin mga kababayan hindi lamang sa mga Muslim, kung hindi open po para sa lahat ng gustong sumali, gustong maki-join at gustong saksihan
ang makasaysayang at isa sa pinakamahalagang pagdiriwang sa Muslim world. Nais rin po namin maitanong sa inyo, Commissioner, yung tungkol sa nangyayari kaguluhan sa Middle East. Ano po yung monitoring po ng Filipino Muslim community sa mga brother Muslims natin na nasa Middle East? Opo, ang pinaka magagawa natin lahat at ipinawagan natin ay yung panalangin ng pagdarasal ng kapayapaan, ng katahimikan at kung pwede natin magamit ang puwersa ng diplomasya. Sapagkat wala pong mananalo sa gera, anuman ang relihiyon, anuman ang sektor, lahat po ito ay matatalo sapagkat ang natatamaan ay hindi kinikilala kung sino ang kalaban, ang nadadamay, ang nagsasakripisyo sa tunay na perwisyo ng gera na ito ay hindi lamang sa Middle East, kung hindi sa buong mundo. Dahil nararamdaman naman po natin kung ano ang epekto sa ating buhay dito sa Pilipinas, ang pagtaas ng langis, araw-araw po nangangamba tayo, baka hindi lamang po yun, pati ang ating mga OFWs ay naapektuhan na rin po. Pero somehow makikita at mapapansin natin, Commissioner, kung gaano katatag yung Muslim faith. Kasi kahit sa gitna ng rubbles and debris dahil sa mga missile strikes sa Middle East, makikita mo pa rin yung Muslim na nagsasamba, Commissioner. Napatunayan po ng mga Muslim, with due respect, hindi po natin mapigilan kung ano ang ginagawa ng ibang tao o ng ibang bansa, anuman superpower man o anuman. Ang mga Muslim po ay nakapokus sa pagsamba sa Allah, ang pananampalataya, ika nga, faith in the middle of this conflict. Nandoon po ang mga Muslim. Hindi po alintana ang panganib, ang pangamba ng maari silang matamaan o maari silang kung ano mangyari sa kanila sapagkat doon po mismo sa Masjid al-Aqsa compound kung saan tinataboy at isinasara ngayon yung pinaka sentro ng Muslim community doon sa Jerusalem, sinasara pero hindi po sila tumitigil, nagdadasal sila po doon sa tabi sa paligid at kung saan-saan na sa mga rubble na po sila nagdadasal at patuloy po sila sa pananampalataya. Okay, thank you so much, Commissioner. Bobo Dennis, anything to add? Nais ko din mga itanong. A few days ago kasi nakausap po namin ang Consul General ng Saudi Arabia and nabanggit po niya na binabantayan ng konsulada yung mga Pinoy na nagsasagawa ho ng umrah o yung lesser pilgrimage kasi may ilan daw ho sa kanila ay affected mismo yung kanilang biyahe, nagkaroon ho kasi ng flight cancellations. Ano po ang impormasyon na hawak naman ng inyo pong grupo hinggil po dito? Nakarating sa akin po yung mga OFWs natin na nagpapauwi at nakasubaybay tayo dito sa activities ng DMW at saka OWA at nakikita naman natin ginagawa nila at marami naman nakauwi. Pero doon po sa Umrah, marami po tayong mga kababayan na may minor pilgrimage activities sa kung tinatawag dito. Umrah ay normal lang sa kanila. In fact, may mga paalis pa po at may mga papauwi na doon sa mga nag-umrah. Wala po tayo masyadong nakitang problema dahil ito yung mga maiiksi lang at hindi man sila masyadong nangamba doon. Nakikita natin yung mga balita nila ay nag-enjoy at patuloy sila sa pagdarasal sapagkat anuman po ang pangamba, mas gusto pa rin ng mga Muslim magkakaroon ng pagkakataon upang magkaroon ng pag-uumrah dito sa buwan ng Ramadan dahil ang pag-umrah po sa buwan ng Ramadan ay kahalintulad ng isang pilgrimage kasama ang Prophet Muhammad, peace be upon. Ito na lamang ho, siguro mensahe po ninyo sa ating mga listeners and viewers ng Bombo Radio Philippines at Star FM, of course, especially yung our Muslim brothers na nagsasagawa ho ng kanilang mga activities para sa Eid al-Fitr celebration. Please go ahead po, Commissioner. Ang paalala natin sa ating mga kababayan kaugnay ng Eid al-Fitr, ito po ay hindi lamang pagdiriwang ng pagtatapos ng buwan ng Ramadan, ito rin po ay paalaala sa atin lahat. Pagkatapos ng 30 araw o isang buwan na pagsasakripisyo ng pag-ayuno, ito po ay makakamit natin ang tunay na tagumpay kapag tayo ay maging isang mabuting tao, isang mapayapang lipunan at isang mapagmahal at may pagmamalasakit sa kapwa. Ayun, maraming salamat po muli ang amin pong pagbati at naway maging ligtas at payapa ang inyo pong pagdiriwang. Maraming salamat. Maraming salamat po at Eid Mubarak sa lahat.
Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang dating tagapagsalita ng National Commission for Muslim Filipinos at presidente ng National Diwa Council of the Philippines, si Commissioner Yusuf Mando, ang atin hong nakaugnayan sa umagang ito, kasabay ng selebrasyon ng Idil Fitir, mga kabombo at mga ka-Star Nation. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.